Hi guys, welcome to my vlog as a day in a life as a tambay. Hi guys, welcome to my vlog. Di na ko kahibaw mo vlog. If first time mo pa diri sa akong vlog is don't forget to follow me sa akong social media charot. Did I ever chose this life as a tambay? Actually, no. Nag-work ko before sa akong previous company. Tapos, I got admitted sa hospital. And so, my body got worse and worse. So, ito, gipapauli ko diri sa Oslo. So, ito ako ngayon, naging tambay na admit po sa hospital. And now, I'm on the road in being healthy with the help of I'm still taking meds, tapos with the help of prayers, healthy lifestyle ayun, naging tambay na dito sa Oslo. So it's not my choice inita eh. So, ang buhaton karon is, I don't know, random lang, just maybe tour around the house. And, kadaghang mga hulmiga sa mga kwarto. I think ang first segment ani is manglimpyo sa ako. So, nalimpyo sa ta? Outfit check sa ta before manglimpyo. Singutan ako eh. Outfit check. Ocean breezy, might wanna beanie. It's like that, just like that, just like that. You like that? I step up. Isang araw, nagmamaneho sa kuba. Ang nakita, babaeng saksakan ng ganda. I'm done. Charot. Guys, pasensya ako guys okay. I haven't Upo ko'y ligo guys. And I won't tell you di na ko kahibaw lagi mo Bisaya. Di ko magsaba how long, because it's not just weeks, like 1 week, 2 weeks, 3 weeks. na napataso pa kay ligo. Ganahan ako manarbaho kay makaluyaw ay kwarta. Nindot magtambay pero kapoy simpangay kwarta sa tong mga mama, sa mga magulang. Ganahan ako na ako ikaw galingan kwarta guys kay ganahan ko Anyway kay i-tour muna ako sa balay. This is my room, di ba katag kayo. Actually, kani siya mga dentistry na akong mga modules. Napagidra akong mga butang sa dentistry na diri. Tapos, muna siya room, gamay kayo. Diba? Double deck. Akong room, actually, among duhang room ni Sam. So, magawas lang. Kuyawan mo na. $4,000 lang monthly, ma'am. Mag voice over na ta daring dapita kay naulaw na kay na sila mama. So muna siyang kwarto nilang mama and papa sa una nya wala na sila gahida diri. Ug karon dadto na tika mo sa among kusina. Muna yung kusina guys.
Yan, mabibili nyo lang siya. Charot. And, kuhan siya. Rent to own. And, if musot mo diri na diri mo ang bathroom. And, the restroom. Diba? May napay-label. So, mauday ni siya ang amuang sala guys, among living room sa balay. Mauday na ako pag umangkon guys, single pa na siya, ready to mingle. Joke lang. Hi guys, kumusta mo diya sa bus? Anyway, this is our terrace. Pumutan ako eh. We have stray cats dari nga sige ari dari nga kuan because sige na may pa-feed og food wala man sila dari marag ang lakaw man gud sila mama nya ka-feel ko sila dili sila mapaka ay na isa na bilin and of course ipamitsan na ako mo sa among doggy. There's our doggy Kupa. His name is Kupa. Okay. Tungod kay adik kag Mobile Legends. So we base it on Pupulan Kupa. So muna Kupa. Ali, kiss kuya ali. Kiss kuya ali. Up. Ali up. Pang camera. Kiss. And we have here usaray na diri isa ka cat which is her name is Aning. Magkatar cat. Cute. Butong kayo Aming. Manggigil jud ko giring guys, sorry kayo. And there is a bed here which is usually kay tri matulog sila mama and papa. Pero lately dili na kay naka-aircon man ang Cebu karon lately. Tugnaw kaayo. And that is our garden guys. Actually, plantita kay si mama. Ilang ko kalakaw dito kay I'm still wearing house slippers and musod pa ko sa balay. So mga siya our plants, different kinds of plants like thank you for watching my vlog. That's it lang sa that's it lang sa kay gihangak ko bitaw. Charot ko eh. Hindi na ko kaibaw mo vlog. Fully masundan eh. Kung sara ka mauna-una. Bye.